na gusto malaman ng taong bayan yung pera nila. Now, if you think that you really want to know the truth, how the money is spent, kung may corruption ba, makinig lang ho kayo. Ngayon, kami, by our oath of office, we are mandated to tell the truth. By the nature of our trabaho, talagang obligado kami na magsabi ng totoo, even if yung totoo makapasira sa amin. Me, in many instances, faults, plenty, and every time I try to explain to the people bakit ganon, why I erred in a certain public statement or public gesture. Kung ano, sinasabi ko sa inyong totoo na ganun pala. So, ano ang sabihin ko? Yan talaga ang totoo at galing yan sa mga departamento na mga kabinete tumutulong sa akin. Kasi yung report nila, report ko yan. Sa batas kasi, shadow lang yan mga cabinet members ng presidente. Kasi hindi ko kaya lahat ang trabaho ko. The Department of Foreign Affairs, hindi naman ako pwede magpunta doon araw-araw. The Department of Labor, Department of DSWD, Department of DILG. So, they work. And they show me the result and yung mga pera na binibigay ng Congress, yung sa budget, paano nila nigasto at paano magawa yung report na that would make things very clear for everybody, especially the Filipino people. Ngayon, politika ngayon, hindi ako namumulitika. Pero huwag ninyong paniwalaan kaagad yung sinasabi dyan sa Kongreso. Lalo na yung mga congressman. Puro daldal lang yan ang sinabi ko. Para lang makapurma. Para lang makapurma kasi eleksyon na. Ang hinihingi ko sa taong bayan, yung lahat na senador, ito kung pagbigyan lang ninyo ako, yung lahat ng senador tumatakbo, talunin ninyo. Huwag ninyong ibalik sa Senado kasi magdaldal na rin yan at mag-show off. Parang magyabang. Marami yan. Lalo na ito si Gordon. Makita mo si Gordon sa mga TV, pagka committee hearing niya, makita mo marami mga congressman, pag roll call. Pero dahan-dahan yan, mawala kasi si Gordon, ang champion noong nanalo sa, ilang taon ba yun? Siya ang nanalo sa Tokaton champion. Lahat puro daldal, kanya ang tanong, kanya yung sagot, at siya magsabi kung mali ka o hindi, anak ng... Ilang beses na yan, manood kayo, kayong Pilipino, matagal na kayo yan, nanonood kayo, ganyan si Gordon. Gordon is Gordon. Hindi yan si Gordon for the Filipino people. Maniwala, ganyan. Puro English lang yan. Wala. Sabi ng pakulong, sinong napakulong niya, be? Sa anomalya ng gobyerno? Sino? At ang maalaman ng sabihin, Gordon, magsalita yan. Tingnan mo ngayong eleksyon.
Bigyan niya sila 30 minutes, magsalita ng 1 oras yan. Ganun yan. Tokaton nga. Hindi ko malaman na, you know, I'm sure that kayo bang mga, well, of course, the Filipino people, have you noticed anything that is right or wrong here? Na nagsasalita yung tao, hindi, ganun. Tapos, ito ba correct? Ito ba, leading questions. Dali nila yung bugbugin 7 hours. 7 hours bugbugin mo ang tao nagtanong, mawawala talaga yan. Baski ako tanungin mo. Sometimes they do that. I think the last time was about 7 hours, the longest. Balik na mo para kang German interrogators noon sa Nazi. Balik ta rin ka ng balik ta rin. Oh, di ba ganito yan? Hanggang yung pati sila natutula na. Baski abogado dyan, 7 hours. Kanya-kanyang question. Wala namang kahalagan yung mga question. Lalo na si Gordon. Siya ang magtanong. Kaya nga pagka si Gordon na ang magtanong, mawala yung mga tao, pati yung mga senador katabi niya. Hindi ba ninyo nahalata sa TV siya lang mag-isa? And I'm sure Gordon realizes or have realized it a very long time ago that he has that nasty practice of depriving others of asking questions. But you know, the guy simply wants to talk and show off to the world that he's a bright boy. Wala mang question yan. Pareho man tayo, abogado, pumasar tayo sa bar. Iisa lang naman yan. Pero iba ka, Adre. Ang advice ko sa iyo, magpapayat ka muna para medyo nalilipong ako pag tinitignan kita. Huwag mong putulin yan, ha? Totoo yan. Pati yung buhok mo ngayon, iba na ang hinapay. Lahat kayo, pati si Ping, iba ang hirdo. Si Ping naman, silang dalawa ni Gordon nag-usap. Sabi ni Gordon about Doki resigning, may ganon demand to resign. Pumasok naman itong si Ping. Di ba tayo lang ang pwede magpa-resign ng si Doki? Tama naman si Gordon, ha? Hindi ba anybody Ping, anybody can demand your resignation baski na ice cream vendor. Depende na lang kung sasagot ka o hindi. Because there will be questions in the days to come na lalabas. Simento, well, marami pa. Nagpunta dito yung mga kalaban mo at bigay rin ng dokumento. So, babasahin namin yan. No, itong star witness ninyo na isa, itong si Asierto, itong walang hiya na pulis, wala na, napaalis na. Yun yung gago na yun, mag-build up siya ng kaso, kunwari siya ang magbigay ng dossier, mga report, mga pero siya lang ang gumagawa, siya mag-isa. Nakita ko ito kay Michael Young. Siya lang ang siya lang ang nagbibigay ng mga information about Michael Young. Tapos pinaprogram na nila because Asierto was one of the top kidnappers
Huwag mo kami bulahin. Ayan, alam na ng buong pulis. Pera-pera ka lang. Butit na wala ka na sa pulis. Iyang report mo nandito kay Michael Yang, isa ka lang. You are the only one reporting against Michael Yang. Well, I tell you something. Michael Yang has been in business here in the Philippines for 20 years. Nag-umpisa yan dito sa Davao. Pumunta sa akin yan, I remember distinctly, kasi break yun ng command conference. Seated beside me was the officers of the police department of Davao City, pati si Isidro La Peña, who is now the secretary of TESDA. Yan, pumasok yan doon kasama si Sammy Oy, isang kaibigan ko, border yan, family friend, border yan sa amin noon ng eskwela pa. Hindi yan sabihin mo in check na kinukunan ko ng pera. You disabuse your mind. Yan lang ang pagtaka ninyo. Yan ang problema ninyo because you are, lalo na siguro doon. He is afflicted with xenophobia. Galit yan sa in-check, ewan ko. Amerikano kasi. Ngayon yung Michael Yang na yan, ginawa na for 20 years yan. No, ngayon, saan yung picture? Saan yung, hindi ko mahanap yung, ito si Michael Yang, kasama negosyante. Ito ang uban ang karamihan nito pumasok sa bidding sa lahat ng negosyo dito sa Pilipinas. Akala ko ba we are inviting investors? That's why I went to China several times to ask them to help us. Investments, yung pera nila, ibuhos mo nila dito para magkaroon tayo. Now, kung kulang, kung wala, well, yung bridge dyan sa Pantalayon, Alvarez ba yan? Yan, libre yan, gratis. Ito yung mga Chinese na nandoon yan kung nandoon si Xi Jinping. Itong Michael Yang na ito, kasama palagi kung makipagkita sa akin si Ambassador, yung the previous one. Si Zhao, yung na-transfer ngayon sa Indonesia. O di tawagin natin. Kaya bakit ako magduda? Bakit ako magsabi na drug lord siya? Si Zhao, pag nagpunta ng Davao, doon natutulog sa bahay niya. Si Zhao, alam mo, Zhao is a kernel of the PLA. Doble yan sila, military pati. Dito, mag-retire ka o mag-resign ka doon. Gaguhin mo kaya yan, magpayag kaya yan. Yang aserto na yan, well, for all you know, ikaw sinusundan ka na, baka balang araw, alam mo, maraming project ang in-check dito. Ganon. Matagal na yan. Ang una lang niya yung cellphone na lahat sa palengke, kaya sa Davao, ang unang pinakamarami pati ice cream vendor nakapag-text na baski saan. Baski ang mga bugoy dyan sa kasi consignment tapos dahan-dahan bayad. Diyan yan siya nag-umpisa. After 3 years, nag-expand. Yung tindahan niya, halos kalahating bloke na. Kalahating bloke sa Chinatown.
department store niya yan. Tapos, magpunta ako sa China, pinapakilala ako nitong mga to at lahat. At ito, hindi ito, kung totoo, bubulungan kami ng Chinese intelligence na wag yan. Wag nung iano yan, papasok o do not allow him to. Kasi kaibigan ako ang China, sasabihin sa akin ang totoo. Kaya hindi makakapasok yung mga yan kung sabihin ninyo na nagdudruga. Kasi itong unang pagsabi niya, magnegosyo ako dito sa Davao. Ang sagot ko sa kanya, nandyan si Isidro Lapenya, Colonel Lapenya noon, Chief of Police Davao. Sabi ko, huwag kang pumasok sa droga kasi ibabaon kita ng buhay. Kaya namutla ito, sabi niya, hindi makasalita eh. Ngayon, marunong na magsalita. Ako kilala man si Duterte, kaya siya na lang magsabi na totoo kung sino ako. 20 years, tanungin mo taga Davao. Tanungin niyo mga taga Davao. Ang tindahan niya, pati sino yan. Bakit ka magsabi ng kidnapper? Anak ng waiting sidekick. Yeah, Jiao yung panahon na. Tanungin niyo si Jiao. Magpayag kaya yan. Matalo mo. Ang China ang nakikinig sa kanila. Nila asirto. Hindi sila nakikinig dito sa mga pinapakinggan kayo lahat ng China. Pinapakinggan din kayo ng Amerikano, Russia, lahat. Pero huwag ka mo sabihin mo na umasaka. Alam ko lang, sinerbatuhan na ako. Marami kayong Chinese na kinidnap na pinatay. Na binigay na ang pera, ganun pa rin. Yan ang masaklap ninyo, asirto. Binigyan naman ng pera, ransom money, patay pa rin. So yan si Michael Yang. Maunahan ko na lang, sabihin naman ni Secretary Duque, itong ang una si Secretary Bello sa Labor. Then magsalita ako sandali. The next, para ito maintindihan ninyo. Itong investigasyon ng Congress, dalawa ito magkahiwalay. Yung unspent, finlag sila ng na bakit hanggang ngayon nandyan pa yung pera, hindi pa naubos, hindi pa ninyo nagastos. Iba yon. Ito namang yung procurement ng DBM. Ngayon, bakit DBM? Dapat DOH yan. Pero sabihin ko sa iyo, hindi nila kaya magbili ng ganon karami, libo, tapos walang milyon. Libo ang mask, shield. Bilyon yun. Provided buong Pilipinas binibigyan noon. Binibigay ng gobyerno. Siya na ang mag-explain further, but I will read it after the report of Bebot Bello and after the report of Secretary Duque. Magsingit ako, babasahin ko lang. Ladies and gentlemen, the
Si Bebot raw, Bebot is kasama ko sa dormitoryo. Si Dulay, kaharap kami. I have known Belio for several years. Tumarin ito ng Davao kasi yung asawa niya taga Davao. At trabaho rin doon sa City Hall sa panahon ng father-in-law niya. Bebot is clean. Kilala kami. Kilala ko yung bituka niya. So, hindi ako nagkampanya. Pero kung baka feel ninyo, Ilocano to, itong kabinete ko, puro Ilocano na to. Ito mga military, lahat, Lorenzana, Ilocano. Puro yan sila, TESDA, Ilocano, housing, Ilocano. Kasi puro sundalo, kasi gusto ko sundalo. Kasi pag utusan mo, gagawin, may resulta. At yung sabihin mo, utusan mo, ito ang gusto kong resulta. Ginagawa. At mabilis. Yan ang gusto ko. At mabilis. Kaya noon, ano ba ang gobyerno? Wala kayong ginagawa ang bawal. Ano ba ito? Servisyo. Ngayon mabilis na, tapos bilisan ng medicine. Ako ang nag-utos kay Doke. Nung kami, hindi dito, cabinet meeting kami yan. Ginanon ko yung kamay ko, mahilig ako gano'n eh. I want it done immediately. Sabi ko sa kanya, wag mo, it's not 1 day, 1 month, 2 months, it's 1 day, 2 days ka lang. Ako ang nagsabi sa kanya, I am sure, ito yung word ko, reviewin niyo yung tape. I am sure there is a law which would exempt you from bidding. Hindi na kailangan mag-bidding. Mamadalian to, pandemic eh. Lahat tayo nakatago sa bahay. So, ang minabuti ni Doki, nag-bidding pa rin. Pero nag-bidding na, ibig sabihin yung pinakababa, ganoon rin ang istorya. Marami pa rin daldal, Maria Josep. Para lang makakita ng panahon na Ping, isa yan, to si Gordon, hindi magpalugi yan. Well, ngayon si Aimee, medyo kasi si Aimee, ganito ang laro niyan eh. Pinupuntahan niya si Mayor Duterte sa Davao, hoping na kung magtakbo yun, siya ang maging busy. Hindi naman tatakbo. Sabi ni Mayor Sara Duterte, hindi siya magtakbo. Kasi sabi ko, magtakbo ako ng Vice President. Bakit? Walang oposisyon eh. Hindi man manalo yung oposisyon eh. Sigurado ako, yung 8 diretso, ulit na naman yun. Walang pinakita sa Pilipinas eh. Pati yung bidding ng mga protective gear. Protective gear ba yun? PPE. Protective gear. Nagbili na ang past administration yan. Hindi pa kasi sadsaran ng ng pandemic. They bought it at 3,000 plus.
natin dito, we bought it something like one, oh, 1,700 lang ang bili natin. Itong last administration, nandyan yung papel hanggang ngayon, COA. Hindi kayo nagtaka na nung administrasyon, nung dumaan, nagbili 3,500. Ito, binili 1,007 bidding ba? PSDBM ang bumili at 1,700 thereabouts through a negotiated mode of procurement, Mr. President. Which is allowed by law. Pagka madalian kasi, yung bidding 30 days, alam mo ito, gagalaw itong gobyerno, ang tagal na lamesa dadaanan yan. Kaya sabi ko, go to negotiated contracts. Ako ang nag-utos. Ako yung ipakulong nila. Pero tignan mo naman ang presyo. Wala pa masyadong kasagsagan ng pandemya. 3,500 yung kanila, yung nag-iingay. Itong gobyerno na ito, bumili 1,700. Ngayon, kayong mga Pilipino, sinasabi ko, mag-isip kayo. Kung itong mga ito babalik sa ano, my suggestion is hindi kailangan galing sa partido ko o susuportahan ko. Not necessarily na ako mismo ang kayo, pero yang lang siya. Yang Gordon na yan, alisin na ninyo yan sa ano. Paghinga ka na lang at magturo ka na lang ng ano, voice and diction, pati grammar, pati how to talk and not be understood at all. Ladies and gentlemen, I present Secretary Bello to make his report. Thank you, Mr. President. Senator Bongo. Ilapit mo yung ano mo. Ano? Hindi ka marinig sa Isabela. Thank you. Executive Secretary Medjaldea, mga kasamahan ko sa kabinete, mga minawal kong kababayan, magandang gabi po sa inyong lahat. Payagan niyo po na akong ibahagi ang bunga ng aming pagsisikap, ang serbisyong dole, disenteng trabaho para sa manggagawang Pilipino. Mr. President, bago ang inyong administrasyon, ang pinakamababang unemployment rate na natamo ay 6.3% noong 2015, habang ang pinakamababang underemployment rate ay 18.4% noong 2014. Pagpasok ng inyong administrasyon, nakamit natin ang pinakamababang level ng unemployment rate of 5.1% at underemployment rate of 14%. Nadali lang po tayo ng pandemya noong Marso 2020, Mr. President. Ganun pa man ay unti-unti na nating nababawi ang mababang unemployment at underemployment rates. Ito po ay bunga ng inyong suporta sa mga programa at proyekto para sa mga manggagawa sa pamamagitan ng mas pinalaking pondo sa nakaraang 5 taon. Ang kasalukuyang administrasyon, Mr. President, ay tumaas ang pundo ng DOLE by 142.8%. Samantalang tumaas naman
ng 545% ang pundo ng tupad at JIP. Ang JIP po means Government Internship Program. At yung tupad po is tulong sa paghanap buhay para sa mga disadvantaged workers. Ito po ay para mas matulungan ang mas maraming manggagawa. Mr. President, malinaw ang hangarin ng DOLE na magkaroon ng mga oportunidad ng disenteng trabaho dito sa bansa. Ngunit kung ang nais ng ating mga kababayan ang mga ibang bansa, handa naman ang DOLE na bigyan sila ng sapat na proteksyon mula sa kanilang pag-alis hanggang pagbalik sa ating bansa. Ating sinisiguro na maayos ang kanilang mga dokumento. Kaya Mr. President, under your term, itinayo natin ang 18 one-stop shop service centers for OFWs sa iba't ibang bahagi ng bansa upang mapabilis ang pagpoproseso ng mga papeles ng ating mga kababayan. Pinaigtin din ang kampanya laban sa illegal recruitment, kaya nagkaroon ng 32 convictions for illegal recruitment. Mr. President, Sandali. Ito bang illegal recruitment? This is a widespread crime committed by different people. At marami akong, tayo, kita natin yung mga victims na kawawa na dumating sa ibang bayan, parang tatulala. Hindi nila malaman kung paano nangyari yan. And to think that they had to sell their land, beg, or karabaw sa mga rural areas. I would need a stronger itong sa recruitment, whether it's manpower or a very strong police punitive action. Alam mo, sa totoo lang, gusto kong patayin itong mga to. Kung mapatay ko na. Sa ginagawa nilang sa kapwa-tao nila, mawalaan na ng pera, mapunta pa ng bayan, makulong doon, kasi illegal fake, falsified, fraud, na hindi naman nila kasalanan. So parang masakit masyado ako every time may gusto kong, ako sa totoo lang, gusto kong umupo dyan sa opisina mo sa illegal recruitment. Ako mismo ang magpatakbo. Kasi ito mga walang hiya talaga to. Yung iba, naaareglo. Because they have the money, they have earned so much money all this throughout these years, that kung may masabit sila, bail, although it is non-bailable. Kaya yung iba, they manage to, alam mo how fractured this government is. I must admit, it is fractured. If we cannot help one single fraud committed against the citizen, fractured ka na. So, hindi na kailangan na thousands talaga ang maapektuhan. Pero, kindly do something about, gusto kong mag-create ng office at maggawa ng isang unit ng PNP. Tignan mo yung ma-vet ng gusto. Matignan to mga marami kasi sa PNP ngayon medyo may kulukuhan talaga na maisip. So, pero hindi, kukunti lang yan. Pero
alam mo na, baka it would, instead of, making it pleasant, it would be far worse than what it is now. Gusto kong mag-create ng, dito man si Secretary nyo. Gusto kong mag-create ng anti-illegal task force. Diyan mismo sa Mr. President, right now there is a task force on illegal recruitment, and it is headed by the Department of Justice with DILG, DOH, and the DOLE being members of the task force, Mr. Chair, including I think with the PNP. masyadong circuito siya mo. I throw it to the police. Ideally, it should be CIDG or NBI. Or para talaga ma-focus, mag-create ako ng, I will request Secretary Anyo to assign maraming bago na he give them about 2 months of lectures and training about labor laws and about crime, how to, the law of arrest, search, and seizure lang naman yan. Yan lang naman ang the law of arrest, search, and seizure. Yan lang ang kailangan ng pulis. Wala nang iba. And I would be glad to, kasi nag-lecturer ako noon sa Police Academy sa Davao. If you can arrange one day kung ma-constitute na sila, and I will give the same lecture about half the day so that preparado sila, hindi sila takot. Alam mo, may isang araw, may police na from dito sa Maynila. Gusto niya na maglipat sa headquarters sa Krami. Sabi ko, bakit? Bakit gusto mong hindi ka na ba kontento sa trabaho mo na yan? Ayaw ko, lalo na yung bata pa, ayaw ko gusto mong assignment na magpatanda muna kayo sa SAP o gano'n. Ayaw ko yung easy life kaagad, bagong pasok. Sabi niya, sir, marami kasi kaming operations. Tapos, alam mo sir, okay lang yan. Pero pag mawala ka na, baka habulin kami. Kasi may CHR talaga nakabuntot palagi sa mga kaso. So that's a problem. But yung human rights must be there. I agree that they have to protect the human rights of the innocents. Yung mga innocents, but yung mga guilty. If you can create, you just confer with mayang parang medyo malaki konti. We can provide them with the logistics, sakyan, and they can always go to the, for intelligence purposes, pwede mo na sila kumuha. Maghanap sila ng tulong dyan sa alam na kung anong klaseng tulong makuha nila dyan. So, you fortify the anti-illegal task force unit. Okay na yung iba. But I want yung may pag may mag-report, follow up agad police. Tapos, alam mo sa totoo lang, itong mga kaluluwa eh. Kaya, sige lang. Alam mo, marunong ang Diyos eh.
aabutan rin kayo sa mga animal kayo. Okay, thank you. Thank you, Mr. President. We will ask the support of Secretary Edwin. And then in 2018, Mr. President, we established yung OFW Bank. Ito yung bangko para sa mga OFW. Mr. President, habang nasa ibang bansa ang mga OFWs, patuloy natin silang binibigyan ng proteksyon sa pamamagitan ng mga nilagdaang bilateral labor agreements at ASEAN Consensus on the Protection and Promotion of the Rights of Migrant Workers na nagsasaad ng mga tamang kondisyon for employments para sa ating mga OFWs. Patuloy din ang mga serbisyong binibigay ng ating mga Philippine Overseas Labor Office, POLOS for short. Sa inyong pamumuno, Mr. President, ay nabuksan ang karagdagang POLOS sa Germany, sa New Zealand, sa Osaka, Los Angeles, Morocco at Czech Republic. Bago po matapos ang inyong termino, Mr. President, inaasahan ko po na mabuksan pa ng karagdagang polos sa Thailand, sa Beijing, Shanghai, Shenzhen, Russia, and Mexico. Sa kanilang pagbabalik, Mr. President, nakahanda naman ang ating pinalawak na reintegration program kung saan nabibigyan natin sila ng pangkabuhayan at oportunidad sa trabaho. Sa panahon ng inyong administration, nakapagbigay po tayo ng calamity assistance sa 301,943 OFW families na mga biktima ng bagyo, lindol, volcanic eruption at kasama na rin ang Marawi Siege. Mr. President, alinsulod sa inyong utos na wakasan ang ENDO, agad pinaigting ng DOLE ang pagpatupad ng mga labor standards at occupational safety and health standards kasama na ang karapatan ng mga manggagawa sa kanilang constitutional security of tenure. May higit 379,000 na kumpanya sa buong bansa ang na-inspect ng DOLE na nagresulta sa regularization ng mahigit 631,000 workers. Malaking tulong po dito ang dagdag na mga 710 labor inspectors because of you, Mr. President. Maraming salamat po. Patuloy na sinisiguro ng DOLE ang mabilis na pagresolba ng mga labor disputes. Sa kabuuan, na-resolba natin ang mahigit na 540,000 cases pabor sa 2,174,000 na manggagawa na may halagang mahigit 99 billion in awards. Tumaas din ang sahod ng mga manggagawa sa pribadong sektor by 17 pesos to 39.5 pesos at ang mga kasambahay mula 500 to 2,000 bunga ng mga nailabas na wage orders ng Department of Labor. Upang masiguro na ang mga kabataan ay mahanda sa pagsabak sa trabaho, nagbigay po ng kasanayan, internship at temporary employment ang DOLE. Pinalakas din po ng DOLE ang kapasidad ng Public Employment Service Office, PESO for short, upang makapagbigay ng mas magandang serbisyo sa ating mga job seekers. Dahil dito meron 1,398,000 job seekers ang nakahanap ng trabaho sa tulong ng pesos. Upang bigyan ng proteksyon ang mga manggagawa laban sa kawalan ng hanap buhay at kita, lalo na sa panahon ng krisis,
ang DOLE ay nagbigay ng pangkabuhayan at emergency employment. Simula noong 2016, Mr. President, nakapagbigay na tayo ng livelihood assistance sa 434,493 beneficiaries at emergency employment or TUPAD sa 5,427,000 na manggagawa. Isa din po ang DOLE sa mga ahensya ng gobyerno na nagatid ng tulong sa ating mga kababayan na sinalanta ng iba't ibang kalamidad mula sa bagyo, baha, lindol, giyera at pagsabog ng bulkan na ihatid po natin ang ating mga serbisyo sa ating mga kababayang Pilipino. Upang matugunan ang ibang pangangailangan ng mga manggagawa, minarapat ang aming kagawaran na ilapit ang aming serbisyo at programa sa pamamagitan ng DOLE Hotline 1349, OFW Command Center, DOLE Command Center at ang 72-hour policy na inyong inutos, Mr. President. Dahil sa mahusay na serbisyo publiko, nabigyan tayo ng pagkilala bilang Freedom of Information Champion at Freedom of Information Hall of Famer noong year 2020. At sa nakaraang 2 sunod na taon, unqualified po ang nakuha nating audit opinion sa COA. Maliban sa mga unang nabanggit, tinugunan din ng kagawaran ang pangmatagalang reforma sa pamamagitan ng mga bagong batas. Sa administrasyong ito, hindi bababa sa 10 mahalagang batas sa paggawa ng Kongreso at inaprubahan niyo po, Mr. President. Kabilang dito ang Expanded Maternity Act. Dito po yung nagtaas ng maternity leave from 60 days to 105 days up to 130 days, Mr. President. At dito maganda, Mr. President, kasi dati ang maternity leave is only applicable to a maximum of 5 children. Under this expanded maternity act, Mr. President, kahit ilan na ang anak mo, entitled ka na sa maternity leave. Kasama po dyan, Mr. President, ang Occupational Safety and Health Law at ang Telecommuting Act na lubos na nakakatulong ngayon sa panahon ng pandemya. Upang tulungan ang mga manggagawang apektado ng COVID-19, ipinatupad po ng DOLE ang CAM. Ito yung COVID-19 Adjustment Measure Program, TUPAD, tulong pangkahanapbuhay sa mga disadvantaged, AKAP o yung abot kamay sa pagtulong sa OFW at ang tabang OFW bilang bahagi ng Social Amelioration Program ng pamahalaan sa ilalim ng Bayanihan 1 and Bayanihan 2. Namahagi po ang DOLE ng 5,000 piso bilang one-time na tulong pinansyal sa 2,085,000 apektadong manggagawa sa mga pribadong kumpanya, kasama na rito ang nasa industriya ng turismo at sektor ng edukasyon. Nasa 10,453,000,000 ang kabuuang halaga ang naipamahagi as of July 12, 2021. Nabigyan din ng hanap buhay ang mahigit 1,300,000 na manggagawang informal, katumbas ng halagang 6.8 billion as of June 30, 2021. Natulungan din po natin ang MMDA at ang mga lokal na pamahalaan sa NCR para po makapag-hire
na mga contact tracers. Sa ilalim ng akap, namahagi ang dole ng 10 pesos at 10,000 pesos or 20 US $200 US dollars na tulong pinansyal sa 536,764 displaced OFWs na umabot na sa halagang 5,441 million as of July 2021. Sa pamamagitan ng OWA ay natulungang makauwi under the repatriation program, Mr. President, at nabigyan ng tulong pinansyal, pagkain, accommodation at transportation pamunta sa kanilang probinsya ang 665,339 na apektadong OFWs. Ginugol po natin dito ang 18,600 million na ibinigay ninyo. Sa pakikipag-ugnayan sa ibang pang-ahensya, Mr. President, natulungan rin natin na maiuwi ang 896 OFW remains. Kasama na ito yung namatay na 350 mula sa Kingdom of Saudi Arabia. Mahal na Pangulo, sa isang cabinet meeting, ewan ko kung matandaan ninyo, while Chairman Popoy De Vera and I were talking, you asked us kung paano natin matulungan yung mga anak ng mga OFWs. And without our asking it, Mr. President, you gave us 1 billion as scholarship assistance sa mga anak ng mga OFW na na-displaced because of the pandemic. Dito, Mr. President, we were able to assist 19,325 na anak ng mga OFW na na-displaced because of the pandemic. Let me interrupt you. Ito ba yung tulong sa mga bata? Yung 1 billion was enough to help all of the children ng OFW? Kulang pa, Mr. President, pero yun na ang sinabi ko na nakatulong tayo ng 19,000 plus, Mr. President. Ito yung mga college student na anak ng mga OFWs. Okay. Ang mga anak lang ng OFW. Okay. Kung talagang tutulong na lang naman tayo, tuduhin na natin. If I will give you mga 3 billion, would you think that it would make a difference in the number of students of OFWs now enrolled in schools? Malaking tulong yan, Mr. President. Kung Okay, I'd look for the money. Yan, ang katabi mo si Executive Secretary. Mabigay ba natin yan? We'll inquire from the DBM po. Maghanap ka para matulungan magkaawa eh. We will do that, Mr. President. Tsaka yung, tama yan, yung para na hindi na yung iba mahinto ang pag-aaral, ayan, magpapasok na kung anong estilo sa buhay. So if you make it about 3 billion, I think marami na yung matulungan sa public schools. Minimal lang naman ang gastos dyan. And those who are in college, well, you can use the 3 billion, paikutin mo sa kanilang lahat. And kung if need be, kung kulang, then we will increase the amount in time. Over time, we will see how it develops.
yeah, we have to get the results also. Only those that are studying na may puso mag-aral. Yung mga hindi ayaw mag-aral, tapos sige lang kayo enroll ng enroll, ay i-monitor ko kayo. Huwag na kayong mag-aral. Gawain na ninyo ano gusto ninyo sa buhay. But I will try to go as far as 3 billion in God willing another time, so that we can make an impact on yung hardships of the OFW. Salamat. Thank you very much, Mr. President. Malaking tulong yan po sa mga college student na mga OFWs who were displaced because of COVID-19. Ngayon, Mr. President, ito yung mga kinasabi nung natulungan natin. Lubos na nagpapasalamat ang ating mga kababayan tulad ni Miss Candy Nase na naging tupad beneficiary. Si Miss Carmelita Wee ng Grand Astoria Hotel na nabigyan ng Camp Tourism Assistance ang kanilang mga manggagawa, and Mr. Ray Ferrer na dating OFW na nakatanggap ng 10,000 pesos as dole akap. We also have Miss Gloria May Kumat, OFW dependent, na nabigyan, ito na po yung galing sa inyo, Mr. President, na 1 billion, nabigyan ng educational assistance sa halagang 30,000 under the Tabang OFW. At napakarami pang mga OFWs ang na-repatriate dahil sa iba't ibang panig ng mundo, at malaki po ang kanilang pasasalamat sa inyo. But is there a follow-up of a monitor made by your department? Itong mga natulungan at gustong magkakaroon ng capital. So yung binibigay natin, meron kayong ano dyan? Meron kayong, do you have a follow-up study or whatever that would make sure that the money is not, what I'm saying is that the money is not, ang pera hindi na wasted. Tagalog o limitado. Mr. Hindi na President, sayang. aside from this Tabang OFW fund na nabigay ninyo, meron talagang reintegration program ang OWA. Ito naman kabuhayan, pangkabuhayan, Mr. President. At saka, by the way, Mr. President, I'd like to inform you na lahat ng mga OFW members ay entitled to a scholarship certificate ng kanilang anak. Meron silang 10,000 a year for their children, lahat ng mga OFW, yung mga active OFW members, Mr. President. Ayan po. I'm happy to hear it. Mahal na Pangulo, ipinatayo, ito po, Mr. President, ipinatayo natin ang kauna-unahang OFW Hospital and Diagnostic Center sa bansa sa pagtutulungan ng lokal na pamahalaan ng Pampanga, ang private sector kagaya ng Bloomberry Foundation, PAGCOR, DOH, and DOLE. Inaasahan po natin na matatapos ang construction bago matapos ang taon at maging fully operational bago matapos ang inyong pamumuno, Mr. President. Do you have the money to set up this hospital, pati yung equipments and all? Those are the ones that would be very expensive. Yun yung mga sa loob ng ospital ang medyo magastos. MRI, CT scan, and all of those things that yung mga bagay na para makatulong sa
diagnose ng isang pasyente or isang OFW na pumunta doon. I guess that ang pupunta naman doon talaga yung those who will take parang refuge dyan ay yung may masakit. Tanungin kita, is that hospital only good for OFW? Mr. President, and their dependents. Kasama ng pamilya na Mr. President. Not open to the general public. I mean, if you are not an OFW, for example, if you are a policeman, can you go there and... You will be allowed, Mr. President, kaya lang hindi libre. For the information, Mr. President, itong hospital na ito, ang nag-donate ng lupa worth 500 million ay ang provincial government of Pampanga. Yung cost ng building, Mr. President, was donated by Bloomberry worth 600 million. And 600 million pesos, Mr. President. Tapos, ang PAGCOR naman nagbigay ng 200 million for the medical equipment. Nagtulungan po dito ang DOH, Mr. President. Siyempre silang may expertise on medical matters. DOH cannot forever be supplying hospital equipments kasi they are overstretched now sa pandemic, and I'm sure that kung may maitulong man sila konti siguro, but I do not think the Department of Health has the resources to even contribute ng malaki. Yung maitulong lang siguro, and of course the technical know-how, that would be in the Department of DOH. Pero sa sa pera medyo hirap ngayon ang DOH kasi sa pandemic. Mr. President, regarding the medical equipment, nagbigay po ang PAGCOR ng 200 million. Nasa amin na yung pera, Mr. President, kaya lang hindi namin magamit pa. We cannot conduct yung bidding because we don't have the executive. We submitted to you, Mr. President, a proposed executive order to create that hospital, official hospital, OFW hospital, and there is a bill already pending in Congress for the creation of that OFW hospital. I'd like to tell you something, and I'd like to tell the public. Alam ba ninyo na halos lahat ng ahensya ng gobyerno, ng Executive Department, may flagging? Hindi lang yung city health mo, pati kay yung kay Greg Honasa na flag, si Secretary Calves nag-flag, siguro ang si Secretary Bautista na flag. Ha? Kaya nga ngayon ang gusto kong tanong nito sa mga mga senador, bakit hindi ninyo imbestigahan lahat na na-flag? Marami ang na-flag, hindi lang ang DOH. Kaya lang ang DOH high profile because of the COVID situation. Pero kung walang COVID, hindi ma-highlight yan. At saka, alam mo, sa totoo lang, Secretary Duque, I would not sit beside you now kung alam ko na may kalukuhan ka. We will discuss this, I said, into one. Yung iyo, yung unspent 63 billions.
Oh, 11.8 billion. Yun ang nagreklamo ng mga senador bakit hindi nagamit. At yung isang investigasyon naman, yung sa procurement, ibahin natin ito maya. So ito lang ang sinasabi ko, ilan yung magbidding ka, bot, bantay ka dyan, ma-flag ka na naman. So you are a flag carrier of this government. Lahat pina-flag. Ang problem, ganito sana ang maganda. This is just a suggestion to government, to the ombudsman, to COA, na respectfully suggest na yung preliminary investigation, yung resulta, especially the exit conference, di ba mayroon yan? I'm sure you know that. Lahat tayo dumaan dyan eh. Kung maganda naman na hindi naman it should be kept, not sobrosa, but hindi na palabas sa media and alam mo na, mahilig, ito, paputukin mo to. Ganon eh. So, maaari lang na hindi na nila may ang final result na lang. Kasi kagaya nito ni Secretary Duque, ginugulo ninyo ang tao, nagtatrabaho. Tapos ang reklamo lang ninyo, hindi nagastos. Huwag mo siyang pakialaman. Yan ang do not run. I'm telling these senators now, do not run the departments. Huwag kayong mag-imbestiga na kayo lang magsabi ng ganito. You'd like to run government, the departments, the way you want it. Or is it because you want the publicity? Maraming na-flag. There are about almost everybody na-flag. So, yan ang namimili. Bakit ba si Secretary Galvez na-flag rin? Yes, sir. 1.4 million lang, sir. Pero unqualified, sir, yun. Unqualified yung report. Pero binago ng Rappler yun, yung sir? Yung Basta report. dumating dyan, basta bitawan sa media, talagang sisirain ka. Yan ang someday kung kayo. Alam mo, marami ring na-demanda sa COA. Karamihan yan, bribery and falsification, na kung may tulungan sila na isang government treasurer auditor, tuturuan nila yan kung paano gawin para malusok. So not everybody here is really without sin. Ganon yan. So dapat yung kanila, yung mga kaso sa sa ombudsman, dapat i-publishin. But there's a law which says that you cannot do that. And we should respect that because that is for everybody. But kayo, on your own, why don't you publish the number of criminal cases filed against employees of the auditing office, itong GAO, General Auditing Office, involving corruption also. Mas masahol yung kasi bribery. Tinutulungan pa ninyo mag-falsify, mag-fraud. Lahat tayo dito. Kaya yung kung flag lang, sabihin ko sa mga itong si Senator Gordon, paki-flag na lahat at imbestigahan mo.
tignan natin kung may panahon ka pa mag-exercise. Mas my advice to you is to reduce your... Ako ang nabibigatan sa iyong magtingin ako. Ito sa ba't? Mr. President, makikita po ninyo sa larawan ang kasalukuyang construction ng OFW Hospital. Na-endorso na po namin sa Kongreso at Senado ang panukalang batas para sa OFW Hospital. Samantala, kagaya na nasabi ko kanina, Mr. President, nagsubmiti po na din kami ng panukalang executive order sa pagtatayo ng OFW Hospital para may start na namin yung bidding ng medical equipment, Mr. President. Excuse you, do you need a budget for that? Do you need money from government, from a new, an entirely new budget? Wala, Mr. Yung budget na kakailanganin natin for the OFW is the operational budget, yung magtatrabaho po dyan, Mr. President. Pero yung construction, wala po, Mr. Okay. President. Pati yung equipment, binigay ng PAGCOR yung 200 million, Mr. President. Gratis. Opo. Thank you. Maganda. Sir. Atin pong pinagtutuunan ang pansin ang mahalagang kontribusyon ng ating mga healthcare workers. Kaya't atin pong minungkahi na maging prioridad o kaya main masertipikahang bilang urgent measure ang mga panukalang batas para sa mga healthcare workers sa pribadong sektor. Mr. President, sa paglagda po ninyo ng Executive Order number 140/2021, adopting the National Employment Recovery Strategy and reinforcing job-generating programs through the Nurse Task Force, katuwang ang Employers Confederation of the Philippines ay naglungsad ng Reform, Rebound, and Recover 1 million jobs sa nalalabing 4 na buwan ng 2021. Pangunahing hiling ng private sector, Mr. President, na matulungan ang kanilang mga manggagawa na mabakunahan agad. Kaya kami po ay nagpapasalamat kay Secretary Galvez, our vaccine czar ng Task Force Against COVID, sa pagtugon niya sa aming kahilingan na maglaan ng paunang 452,000 vaccine sa hanay ng mga manggagawa sa construction and manufacturing sectors. Susi po sa ligtas na pagbubukas ng ekonomiya ay ang ligtas na pagpagawaan, malusog na manggagawa at mamamayan. Bago po ako magtapos, Mr. President, nais ko pong sabihin sa inyo na nakamit natin ang pangkalahatang industrial peace sa kabila ng mga hamon ng panahon. Ating pamana ay disenteng trabaho para sa lahat. Yan lamang po, mahal na Pangulo, at ngayon, araw ng mga bayani, kami po ay nagpupugay sa mga bagong bayaning OFWs at sa lahat ng magigiting na manggagawa, Pilipinong manggagawa. Maraming salamat po sa inyo, Mr. President. Second demotion ako doon sa pagpuri mo sa ating mga kababayan na naghihirap sa labas para matulungan ang pamilya nila at matulungan ang bayan. I don't know if I will read this. Can you wait, Secretary Doke? Total itong programa nito, hati-hati man to. The highest single COVID-19 tally. August 30. Today, the Philippines recorded its highest single day COVID tally since the pandemic,
at more than 22,000 new cases. Anak ng. Whether the rise in the number of cases is due to the Delta variant or not, we need to recalibrate our response. Although we have seen the positive effect of the recent MECQ and NCR, which lowered the reproduction rate, humina ang hawaan of the virus, we are also evaluating whether granular or localized lockdowns would work best in our current situation. Kailangan pag-aralan ito ng task force, the national task force nito. I suggest that kasi alam mo, ganito yan, even in the United States, in other countries and all, kasi kinukumpara natin palagi sa Amerika eh. Yan ang sakit ng Pilipino, Amerika. There's a rise of COVID cases all over. Hirap ang Amerika ngayon, ang Europe is suffering from maraming mas namatay. Turkey, maraming patay. Saudi Arabia, mas marami ang patay. Ito, atin hawa lang. Ang patay natin, hindi masyado ganun karami. So, for the meantime, NCR and surrounding areas will remain under a modified MECQ until September 17. Sabi ko nga sa inyo, kung maari lang, ayaw kong mamugmunis siya sa buhay ninyo. Ayaw kong makialam, problema, yun ang sabi ng mga may alam sa itong mga pandemya. Usually the medical people, doctor, nurses, scientists, sila yung may alam nito. Wala naman tayong, but they are the ones who have prepared for this a long time ago. It's part of their study and it's part of their work almost every day. This will allow us more time to address the increasing bed occupancy. Puno na eh. Resource utilization in the various hospitals and the treatment facilities, as well as to ramp up our vaccination rollout in the various LGUs, mga local government units. Let us continue to be safe from COVID and its variant by ganon rin continuing to observe our minimum public health standards. Mask, hugas, iwas. And please, vaccinated as soon as your turn comes and avoid being complacent about protocols. Alam mo, sabi ko sa inyo, walang iba. Ang panlaban natin sa COVID ay ang bakuna. Meron tayong problema ngayon. Nag-mutate, may variants, nagkanyang sarili, nag-iba ang anyo ng mga animal. Mayroon ng COVID-D na hindi pa natin alam kung kaya ba natin itong sugpuin. Whether or not yung vaccines natin ngayon pwede dito sa mga mutants, mga variants. Na ngayon, meron akong list of issues related sa Blue Ribbon hearing on 27 August 21. On why 42 billion was transferred from DOH to PSDBM to procure the COVID-19 response. Alam mo, when the pandemic started, we had nothing. We had no face mask, personal protective equipments, testing kits, nothing. And the same people criticizing today are the same people telling us last year that we were too slow and we're not prepared. Sino bang preparado nito? Amerika?
Name a country that is prepared. Mag-resign ako. Yan ang taya ko. Name a country na preparado nung pumutok itong pandemya, itong hawaan. At mag-resign ako bilang presidente. Tayo, nabigla tayo. I remember I constituted right there and then yung task force. Kasi alam ko as president, hindi lang kasi hindi ko kaya, wala talaga akong alam yan. I cannot pretend to be somebody na kaya ko to, presidente ako. Hello. In order to quickly address the lack of supplies, the entire government worked together to find a way to procure all these supplies, even when all countries in the world were doing the same. The emergency procurement process needed to be resorted to get what we needed quickly because people were dying. Ganon po yon. It was for the protection. Ito na nga ang mga protocols. Alam ninyo, I remember, sabi ko nga, ako nagsabi kay, in the cabinet meeting, nandito man lahat, sabi ko kay, buy immediately, never mind about bidding. Sabi ko, I'm sure there's a law somewhere which would allow you to buy these things without bidding. I need to produce it. Sabi ko, kayo ang maggagawa niyan. The IATF, task force yan, and the NTF proposed that other agencies assist DOH in the procurement. Yun nga, OCD and DBM Procurement Service, PS. Bakit? Hindi nga nila kaya lahat. Hindi nila kaya magbili ng mask pati itong equipment. Sila pa ang maghanap sila. Wala silang manpower. They would need other departments, other agencies, organs of government to really function. Kung sabihin mo, ikaw lang ang departamento, you are not an island by yourself. So sabi nila dito, hindi nga kaya ng DOH at the time kung DOH ang inasahan, hindi magagamit ang 42 billion. Hindi mabibili ang kailangan natin because they were too busy in the pandemic response and most of the people were afflicted with COVID-19. Ang hinahanap nila yung may sakit. Wala silang panahon magpunta doon sa palengke para magbili nitong mga to. So sila ng tulong. Kaya ito, the process of emergency procurement is consistent with our existing laws such as RA 9184 and relevant GPPB issuances and other further support of RA 11469 or Bayanihan Hill Act as one. The price of PPE and other supplies are fair and reasonable because they were even cheaper with the old prices. Nung pumutok ito, mahal talaga kasi walang supply. Pag walang supply may agawan, ang seller magkapresyo siya. O sinong ako bibiliin ko, awagan, agawan na. So ganon. Mahal pagka walang supply. Ngayon, ang supply, ang mask ngayon, 2 peso na lang. Kasi may baha na ng supply because everybody is into it. Lahat ng kapitalista, nakita nila may pera, pumasok na. At that time, itong si Michael Yang, nakita niya, negosyante, nakita niya na
kailangan ito, mas marami pera. Kaya yung mga nakikita ninyo, ang partner niya puro korporasyon ng sa labas, korporasyon ng sa China, halos lahat. So yun ang nag-produce ng materials. Ganon. Si Michael ang pagador dyan. Siya ang nag-ano ng mga, sige, meron doon negosyo, Pilipinas. So, to the senators, do not question who I appoint to the agencies of the executive branch. I am the sole appointing authority. In the same manner na sabi ninyo, hindi ako makialam. Hindi ako nakikialam. Sinasabi ko lang, medyo naman bigyan ninyo yung tao ng ano, iba yung, kita mo yung unang investigation nila. Sabi mo yung hindi na-utilize. May nakita kayo. Anong sabi ng COA? There is no corruption, there is no money involved. Hindi kayo nahiya niyan. Ngayon, you criticize me without mentioning yung first investigation. Ngayon dito sa sabi ninyo maraming mali at may corruption. Di tingnan natin. Nagbili, lowest bidding man kaya to. So ang nagbili, mga lowest bid. Ano ba reklamo ninyo? Kasi si Michael Yang do negosyante ito, adre. Hindi naman ito sabihin mo na nagtatapon ito ng pera. May contact ito sa China na malalaking korporasyon at siya ang pagador, made their entry here. Ano bang, akala ko ba, let us go to China and invite the investors here. Ayun, nag-invest nga. Pero sa panahon sa pandemya, what's wrong with that? Sabihin ninyo ngayon, ganito. Yung bidding, yung procurement na sabi ninyo mali, tuduhin ninyo ang investigasyon at kung may kulong, ikulong ninyo. Sabi ko sa inyo, hinahamon ko na kayo. Pag wala kayong makulong dito, wala kayo. Purnada talaga. Itong procurement, itong sa first part, yung sa unutilized, unspent, napahiya kayo. O tignan ninyo. Tignan ninyo, people of the Philippines, tignan ninyo ang bisyo ng mga, tignan ninyo mga senador, at tignan ninyo nagsalita silang kya-kya. Pampilo Lacson, Aimee Marcos, I understand from where you come from. Wala naman akong sa inyo. Never had any connection. Wala akong political, even the least. Pagtakbo ko ng presidente, wala kayo. Totoo lang, wala tayong kakoneksyon sa So bakit man ako, may ginawa lang ako noon, ayaw ko because it, ano bang pait sa Tagalog? Mapait. Mapait sa, may ginawa ako para sa inyo. Wala akong pasalamat ko, sabi ko, sige, you were asked, thanking me to high heavens. What did I say? Trabaho ko yan. Trabaho ko yan. Ngayon, alam na ninyo yan kung but some later, I will, eleksyon naman kayo ito. Maaga maaga ang banatan So, yung iba may tinatago, may lalabas ito lahat.
Kung labasan lang naman, di ilabas na natin lahat. Baka sabihin ng mga tao, kayo lang ang marunong, to be honest, really? Tanungin ko si Pampilo Lacson, are you honest? Answer me truthfully. Are you honest? Kaya kung magsabi ka yes, sasagutin kita next program. May pakita ako. You do not have the ascendancy to question this executive prerogative. Of course, I will appoint people I know and trust, just like other presidents before me. Attorney Lau and Attorney Dakpin, who are my fraternal brothers, were members of my campaign team in 2016. Before that, both have been assisting the mayor's office with legal matters and concerns sa akin. Anong masama kung magbayad ako ng utang? Magtanong kayo, saan ba ito galing ang tao? Bakit kayo? Hindi kayo nagtulong sa mga taong nagka-utang ng loob? Hindi kayo nagpwesto ng mga tao nung nanalo kayo? Ako ganoon rin. Itong mga fraternity brothers ko, pero kung sabihin mo may nakuha, may nakita kayo ng mali, ipakulong ninyo. I do not really care if they are my fraternal brothers. Walang sa usapan niya magpwesto ko sila na magnakaw. Ipakulong ninyo. No, believe ako sa inyo kung mapakulong ninyo. At saka sa totoo lang, yung sabihin nyo, marami na akong napakulong. Excuse me. Kayo ang nag-ingay. But even without you, yung kuwa, yung flag nila would reach the ombudsman. It is the ombudsman who will investigate, build a case, and file the case in court with the prosecutors doing the job and the court, Sandigan Bayan in this case, for government employees. Hindi kayo ang nagpapakulong. Kayo lang nagpaingay. Hindi trabaho ninyong papakulong. Wala kayong napakulong. Puro ingay lang kayo. Trabaho ng prosecutor yan. Hindi inyo. Do not claim any tawag dito, entitlement there. When I was elected, they applied. Of course, I would accept their applications. I know them and I trust them, and just like I trust all the other people appointed from Davao City. Can I appoint people from Davao City to high positions in the national government? This is what you are implying. Ikaw, Gordon, do you remember giving a statement? Sabi mo yan si Duterte, probinsyano kasi, kaya kailangan military kasi yan ang kilala lang niya, yung na-assign doon sa Mindanao. Probinsyano yan. Di probinsyano ako. Wala akong kilala. Kilala kita. Pero wala akong kilala. So sinong kunin ko? Di yung mga tao galing sa probinsya ko, kuloko ka pala. Hindi ka, sabi mo, probinsyano ako. Di ang kilala ko, sabi mo, yung pag-appoint, I think, appoint police or military. Sabi niya, kasi yan si Duterte, probinsyano yan eh. O ngayon, gusto mo pag upo ka sa opisina ko, mag-appoint ako lahat, tag-ulong ka po.
At magtino ka nga, Gordon. The Blue Ribbon Committee on hearing on Senator Gordon. The problem in this inquiry is it tricks with malice. You have to already pass judgment on the people you have called appear before the committee hearings. You ask questions and you also answer. You would not even let the person answer. Kasi ikaw tokatero. No. Nobody has given a complete answer dyan sa inyo. Napuputol eh. Statements which would have been exonerate them at the early stage, napuputol ninyo sa anong parang kayo na ang Diyos niya na wala naman kayo. Ulitin ko, you ask questions and you also answer. You would not even let the person answer. Lahat ng, I'm addressing this to the people of the Philippines. Kayong lahat na dumaan sa Congress, remember them. Remember Gordon Lacson, remember them. They were the ones who humiliated you. They were the ones who robbed you of your dignity. Kaya ginawa nila nito ni Duque. Unspent pa lang. Karaming unspent. Nandyan yung pera. Ngayon, kailangan niya ginastos. Why is it? Do not run the department for Duque. Hayaan mo siya. Bantayan lang ninyo ang resulta kung tama ba. For you to blabber there na hindi pa tapos ang trabaho, umpisa na kayo. Kasi at alam ninyo, sa totoo lang, kung hindi kayo mag-imbestiga, wala kayong trabaho. Magsiuwian lang kayo. Alam mo, sige lang kayo kamot dyan sa tainga ninyo o sa ilong ninyo. Ganon eh. Why call a committee hearing in the first place if you already know the answers so you could discredit the person and advance your political agenda? Yan nga. Kayong dumaan lahat. Lahat noon pa. On the special risk allowance SRA of medical frontliners. Why is the SRA not distributed yet, particularly on the medical personnel of private hospitals? What is the government plan to give promised benefits and allowances to the health workers? Would it be possible to give these allowances through payroll? The Department of Budget, this is the answer. The Department of Budget and Management, DBM, released on August 25 a total list of 331,079 to the Department of Health to cover the payment of the special risk allowance of public and private health workers. Guided by this Administrative Order Number 42 DBM-DBH Joint Circular dated June 16, 2021, from 2208 to public and private workers directly catering to COVID-19 patients shall receive an SRA not exceeding 5,000 per month from December 20 to June 2021. The grant of the COVID SRA shall be prorated based on the number of days that the public and the private health workers physically report for work in a month.
The Department of Health shall facilitate the downloading of the funds to the DOH retained hospitals, treatment and rehabilitation centers, private hospitals, and other COVID-19 facilities. The DOH is now in the process of asking and discussing with legislative bodies if a liberal interpretation can be applied to the provision of the bayanihan to recover as one or bayanihan to which grants SRA to health workers catering to or direct contact with COVID patients. Kasi hindi ka basta-basta maggasto. Magbayad ka na walang basis, mapaplag ka na naman. The DOH hands are tied and could not give the SRA to all health workers because of the limitations of the law. The Commission on Audit earlier flagged the release of certain health benefits to health workers not specifically mentioned in the law. Kaya nga, magsige kayo sabi, bakit hindi ninyo bigyan ng SRA? Bakit ganon-ganon? Hindi naman kayo nagbabasa, hindi naman kayo nagtatanong. All you have to do is just a call away. Secretary Duque, bakit ba ito ganito? Why do you have to dance before the public? Why is PhilHealth taking too long to pay hospitals or claims? According to PhilHealth Vice President for Corporate Affairs, Shirley Domingo, PhilHealth is only delayed in reimbursing hospitals for COVID-19 related claims, which account for 15% of all claims, and it is processing. You know why? Alam mo, yung chairman ng PhilHealth ngayon is a former NBI director. Para maunahan ko na, he is also a fraternity brother. Tinanong ko siya, pinatawag ko, bakit mahina ka? Sabi niya, alam mo kasi yung trabaho na ito, sir, papel ito. Resibo ng mga medisina, resibo ng bayaran, resibo ng admission, resibo ng pag-alis ng ospital, pag-exit. Sabi niya, I have to be careful. Sabi niya, NBI ako, sir. Talagang hindi ko, I cannot move faster than how they want it to be. Because I have to be very careful considering what happened to PhilHealth. Ayaw kong mangyari sa akin yan. Si Ms. Domingo also said she also noted that some of the delay in reimbursements can be attributed to the policy issues that are being decided on such the inclusion of drugs and medicines with some approval and certification. Yan nga, pati yung medisina na whether or not it was really intended sa sakit na yan. Sabi niya, hindi madali, sir. Puro papel yan, bulto-bulto. Kulang ako ng tao. Even if you give me, sabi niya, 50 persons to sort out this thing. Hindi pa rin. The agency's process has also been affected by this pandemic, and some of the employees needed to be confined or put in isolation following exposure to COVID-19. Yan rin ang nangyari sa departamento ni Health. Kaya sila tinagalan. Hindi madali wala siyang tao.
COVID, tinamaan lahat. Kaya skeletal force. Kasi sabi ko naman, maawa naman kayo sa mga tao, pati yung ibang opisina na flag ninyo. Skeletal force lang. Lahat at nagbabakasyon. Palit-palit lang, pero hindi ang tao na skeletal, ibig sabihin skeleton lang ang nagtatrabaho dyan dahil sa COVID. Now, I would like to suggest a way of action for the senators to just whatever they intend to do or whatever they plan to do or whatever they want to investigate, kindly consider the reduced manpower of the departments. Huwag ninyong apurahin kasi hindi ninyo maapurayan. Mabuti sana kung tumutulong kayo dyan. So you answer me, then I will answer you again in a few days. Sagutin ko agad kayo. Kasi ang labas kasi niyan parang corruption, graft and corruption na pati kami, baka sabihin ng mga tao, pati kami. Hindi pwede yan. You cannot have your way na kayo lang. Sasagutin kayo ng kukuha sasagutin at magpo-produce kayo ng dokumento. I will produce also documents here. Bahala ng tao makinig. If you have something against me, file it. Nandyan ang ombudsman. And I would gladly face it. Pero kung wala, ako na ang magpo-produce kung gusto ninyo. If that is what you want. Do not treat my... Alam mo ganito yan eh. You would create a crisis here. I don't know if it would be... Pag ganyan ang bisyo ninyo, I will not allow any cabinet member to go to Congress to testify. Gawain na ninyo kung gusto ninyo, kung anong gawin ninyo. Diyan ako magano. Kung ganon ang treatment ninyo, sinabi ko na noon. That's why I told the military also. Alam mo, sabihin mo dyan sa military, ito military, nakikinig ngayon. Pag kayo binabastos ng ganong klaseng questioning, tumindig kayo. Sabihin ninyo, sir, umuwi na ako ng kampo. Magsabi, you are in contempt. Sabi mo, sige sir, i-contempt mo ako. Bahala ka. At mag-isip ako kung paano kita kunin. Same here with my... Kung bastusin ninyo the way you're treating Dukin, he cannot even answer, he cannot even complete his answer without being interrupted. You stand up. If you mapuno ka na, you just stand up. Because if i-contempt ka nila, ikulong ka nila, maghanap ako ng paraan. Makukuha ko kayo. In 24 hours, I will extract you. Mahirap yan. Hindi naman tayo nagbabastusan na tayo eh. Pag yan ang gusto ninyo, di yan ang sunod. Now, the report of, the next to report is Secretary Duque. Hindi ito para sa mga senador. Wala kayo pakialam dyan. You get out there. This is for the Filipino people. Magandang gabi po, Mr. President, Senator Bongo, Chair of the Committee on Health, ES Salvador Medialdea, my fellow cabinet members, at higit po sa lahat, ang ating pong mga kababayan, at sa ngalan po ng Department of Health at ang Interagency Task Force. Ako po ay malugod na
magbibigay muli ng atin updates patungkol po sa COVID situation. Nasabi na po kanina ni Mr. President, next slide. Ang akin pong report ay sasaklawan ang apat na aspeto. Ito pong COVID-19 situationer, maiksi lang po ito. Pangalawa po yung biosurveillance updates at patungkol po ito sa mga variants of concerns. Ito po yung alpha, beta at saka yung pong lumalaking porsyento ng mga variants of concern na delta. At ang pangatlo po ang pangkalahatan na ulat tungkol sa COVID-19 vaccination. Yung detalye po nito ay si Secretary Galvez mag-uulat. At ang pinakahuli po ay ang updates on special risk allowance. Batay po sa inyong kautusan, Mr. President, na maibigay na ang SRA sa mga maraming pribadong mga manggagawang pangkalusugan at ilan din po ang mga natitira sa pampublikong mga pasilidad. Next slide. Ito lang po, gaya ng sinabi nyo, nagkaroon po tayo ng karagdagan na 22,366 na bagong kaso as of today. Kanya ang ating pangkalahatan na bilang ay 1,976,202. At aktibong mga kaso po ay umabot na sa 148,594. Katumbas po nito ay 7% at 7.52%. Samantalang sa atin pong mga naitala na mga aktibong kaso ay ang 98.35% ay asymptomatic, mild, and moderate. Samantalang ang severe and critical ay lumalabas na mga 1.66% lamang. So ito po ay mas mababa kaysa anong mga nakaraan na 2-3 linggo na ang kabuuan severe to critical ay halos umaabot ng mga 3 hanggang 4%. Mapunta naman po tayo sa aspeto ng recoveries. Kung dito po makikita natin, meron po tayong 90.79%. At ang bilang po nito ay 1,794,278. Samantalang ang ating pong case fatality rate o ang pumanaw sa loob ng lahat ng mga aktibong kaso mula nung nag-umpisa ang pandemya sa atin ay nasa 1.69%. Ito po ay bumaba ng bahagya kumpara po doon sa mga nakaraan linggo. At ang pangkalahatan po na atin na mga COVID-19 na pumanaw ay asa 33,330. Ngayon po, makikita natin sa bandang kanan ang mga pangunahing rehiyon na nakapag-ambag ng matataas na kaso sa atin caseload. Ang NCR asa 5,588, ang Region 4A ang susunod sa 4,942. At ang Region 3 naman ay asa 2,885. At ang top areas, mga pangunahin mga lugar na kung saan galing ang mga bagong kaso, ang Cavite ay asa 1,922, samantalang ang Laguna naman ay nasa 1,405. Sunod ang Bulacan sa 898. So ito pong atin susunod na slide ay ang ulat patungkol naman po sa provision of the SRA per your directive, Mr. President. So as of August 27, we were able to download sa ating pong DOH Centers for Health Development ang halagang 311.79 million na binigay po ng DBM para mapondohan ang special risk allowance. Ang 237.28 million na SRA ay pamahagi na po sa mga LGUs at ang mga pribado, mga ospital as of August 13. Sa ngayon po, meron pang natitira na 74.5 million SRA, handa na po na ipamahagi sa mga natitirang LGUs at ang mga pribadong mga ospital.
Nagpapasalamat po ang DOH sa inyo, Mr. President, at sa DBM dahil sa mabilis nilang pagtugon sa ating pong batch 1 request. Ito pong 311 million ay para po sa atin 20,208 health workers at maagap din ang DBM sa kanila pong pagtugon sa mga susunod na request para mapondohan ang karagdagan SRA para po sa mga healthcare workers. At ang ating pong pagdiriwang ngayon ng National Heroes Day, bigyan natin ng parangal po at pasasalamat ng taus-puso ang ating pong mga manggagawang pangkalusugan na walang sawang tumutugon sa panahon ng pandemya at sa mga pangangailangan ng ating mga kapwang Pilipino. So mabuhay po ang lahat po ng ating mga manggagawang pangkalusugan. Lastly, thank you, sir. Secretary Doke. Singit lang ako nito ha. Because always we do not have the luxury of time. So in the subsequent programs, may I request everybody just to limit your report to 30 minutes. You just focus on the money ng gobyerno, how it was spent, magkano ang budget. Yan lang man ang ng tao. Never mind about the nuances of other. Ito lang pera, zero in on ito. Ito yung pera, ang project ko, ganito, ang nagastos ko, ganun. Para diretso na. Huwag na yung iba kasi yung other matters did not really be discussed here. The next is Secretary Galvez alam niya ang fluctuations ng presyo at yung the supply, fluctuations ng presyo, yung supply ng COVID hanggang ngayon. Alam niya na noon naghahanap tayo and the pricing it is an international practice. Hindi natin maiwasan yan. So, Secretary Galvez can explain it better. Mr. President, Senator Bongo, Sir Ias Bingbong MLDLDA, my fellow cabinet members, sa ating pong mga kababayan, magandang gabi po. Totoo po yung sinasabi po ng ating DOH Secretary na talaga tsaka po ng ating PSDBM na nung panahon po nung talagang nagkukumahog po tayo, Mr. President, na gusto nyo mag-produce tayo immediately ng PPE. Talagang wala po kami makuha sa local sa local production. And then talagang ginawa po namin, naghanap po kami ng mga suporta sa ating mga diplomatic arrangement. At nakita po namin talaga po, Mr. President, sa China lang po tayo makakakuha talaga ng mababang presyo at magandang quality ng PPE. So nung panahon po na yun, Mr. President, yung 1,700 po, napakababa po ng nung panahon po na yon. As compared yung talagang nakita po namin yung pricing list na pinakita niyo po na talagang yung pricing list ng previous government na 3,800 po ang isang PPE. At yung binili po natin, Mr. President, tuwang-tuwa yung taga PGH nung binigyan po natin sila kasi napakagandang quality. At saka meron pong safety shield. Ang ibang PPE po, wala pong safety shield. Ibig sabihin, yung mga tahi, walang nakalagay na mga shield. At nabubutasan po tayo. Nung nagbili po tayo ng PPE, Mr. President, na talagang 37 po namamatay na doktor po noon. Kaya po nagmamadali po kami. So yung PSDBM po ang nakapagbigay po ng supply po na yon, Mr. President. So ako po ay talagang umahanga po sa PSDBM that time kasi within 1 week na produce po namin yung Mr. President. At saka po ang DOH, ang lahat po ng mga tauhan po napakano po niya. Sir, yung yung aking report po ngayon, dalawang item lang po yun. Una yung yung sa
ating vaccine tracker, at saka po yung pinagagawa niyo po sa akin. Kasi ngayon po, National Heroes Day, yung pinagagawa niyo po sa akin na memorial wall para sa ating mga healthcare workers. Yung pinapano po natin, nag-survey po kami doon po sa libingan ng mga bayani. I-report ko na rin po sa inyo po ngayon, Mr. President. So sa vaccine tracker po natin, ito po ang ating current ano po natin na 48.8 total vaccines that arrived. Meron po tayong darating po bukas, Mr. President, galing po sa China, yung Sinovac, another 3 million. At yun po, natutuwa po tayo na ang China talaga ang very steady ang supply. At pakikita po mamaya po, sir, yung mga supply pa manggagaling po sa Sinovac at saka sa ano po. Yes, sir, bili po ito. One ship lang po at talagang 3 million in bulk. Kasi ito po, ibibigay po natin to sa mga probinsya. Lalo na po sa Cavite, lalo na po dun sa Laguna, at saka yung mga tinatamaan na malalaki. Ang Metro Manila, baka ang bibigay lang natin, konti lang, pang second dose nila. Ito po yung pangako po natin na ship na po natin sa ang focus natin sa mga LGU, sa mga probinsya po ngayon po, Mr. President. So sa ngayon po, ang ating pong nakuha po is 48 million. Ang ating pong total vaccine na na-secure po is 187. So meron pa po tayong inaasahan na more or less 137 million. At yun po ay dadating sa this coming September, October, November, December. So sa ngayon po, meron na po tayong 33 million, 0.1 na total vaccine administered at 19.3 na receive first dose and 13.7 na receive complete dose. So ito po, it comprises yung fully vaccinated, it comprises 17.87, 70% ng population at saka yung total population is only 12.51. Yung sinasabi nga po ni MECQ Duque na yung Metro Manila is 45% na po na vaccinated po, fully vaccinated based on our data. Next slide please. Sir, ito na po ang mga doses na darating po this coming September and October. So sa Sinovac po sir, ang ginawa po namin, we have contracted already 10 million. Pero sinasabi namin kung pwede ma-front load another 2 million kasi kailangan po natin sa ating mga probinsya para makadadami po tayo. So sa Pfizer po, mga 5 million na darating, Moderna 2 million. AstraZeneca, ito po binili po ng Go Negosyo at saka mga private sector natin 1 million. And Sputnik, we are allocating for Sputnik Light na 1 million. And donation and other countries will be coming in. And then also from COVAX, 3 million. For a total of 30 million doses. Sa October po, another 10 million po tayo Sinovac. At dito po inaasahan po natin lalaki po ang ng Pfizer and also Moderna. And also, most likely sir, meron pa rin donation sa other countries na another 1.5 and another sa COVAX na 30 million. Ito po ang sinasabi po ni Secretary Dominguez na magkakaroon po tayo ng more or less 42 million sa 2 buwan po ng September and October. Next slide please. Sir, ito po yung data ng PGH. Ito po yung tinatanong niyo po kanina na gaano kalakas ang Delta. Ito po ang data ng PGH. So all in all na 280 na COVID patients na administered ng PGH. Kung makikita niyo po, 199 po ang unvaccinated. At ito yung po yung tinatawag natin, ito yung unvaccinated. Ito po yung partially vaccinated at ito po yung fully vaccinated. Out of this, ito po yung mga critical patients. 66 ang critical patient, pero tatatlo lang po ang vaccinated. At ang single vaccination is 1, 2, 3, 4, mga pito po. And then yung other are unvaccinated. Ito po ang magandang report ng UP, PGH, na sa lahat ng with complete vaccination, wala pong critically intubated. Meaning dito po sa critically intubated, ito yung may life support, wala po na fully vaccinated. At ang report din po ng St. Luke's, karamihan po mild po ang mga tinatawag natin mga fully vaccinated. At ganoon din po ang mga report ng mga ibang ospital. At sa ngayon, nakikita po natin, may mga breakthrough po tayo, Mr. President. Pero ito po, sinasabi nga po ni Dr. Gap Legaspi, na really, vaccine works. Ito po, karamihan po ng vaccine natin dito, ginamit dito po ay Sinovac at saka po yung AstraZeneca. And may mga ibang doktor at saka nagsasabi natin na nagbibigay ng mga seminar na mga anti-vaxxer at saka sinasabi po nila na
ang Sinovac at saka yung mabababa ang efficacy ay hindi po effective. Dito po nakikita po natin na talagang all vaccine works against severe cases and also hospitalization. Next slide please. Sir, binisita po namin yung libingan ng mga bayani para sa ating proposed Frontliners Memorial Wall. Yung proposed memorial wall, ito po yung tinatawag na yung Libingan Road. Ito po yung papunta po ito po yung papunta sa St. Michael sa HPA. Ito po yung Libingan Road, papunta po dun sa main road ng Army Gym. Ang proposed location po ay dito po sa may bukana ng entrance. Ito po yung pinakatinatawag na memorial circle at ito po yung nandito po yung natin yung tatawag na Tomb of Unknown Soldier nandito po. So ang location po ay dito, yung proposed location. Kung makita po natin dito, ito po yung aerial ito po yung parang malaking torre po doon sa entrance ng libingan ng mga bayani. Ito po yung parang proposed site. Kung palalapitan po natin, ito po yun. Ito yung Bataan Heroes Memorial. Dito po yung future national artist. So maganda rin po dahil kasi nandito po yung ating proposed site. Next slide please. Next slide please. Sir, ito po yung parang ginawang initial design ng BCDA at saka po ng mga ibang artist. At ito po, titingnan pa rin po namin dahil kasi magkakaroon po kami ng inspection ng mga artist, ng mga na pwedeng mag-design o redesign. Ito po yung initial design po nila. At ang maganda po dito ay pwede po tayong gumawa ng yung, please one slide up yung kangina. Ito po sir, ito pong area nito, ito po pwede natin gawan po ng tinatawag na memorabilia or wall. Ito po yung tinatawag natin, pwede natin gumawa yung istorya kung ano nangyari no 2000 hanggang 2021. So makakawawa po tayo ng tinatawag na parang COVID memorial. Nandun po yung mga artistic design ng mga nurses, doctors, mga hospital, na mga involved doon sa area po nito. Ito po yung parang tinatawag natin parang pwedeng maging concave na area. Na pwede po tayo magpatayo ng tinatawag natin yung parang wall na nandun din po yung mga pangalan naka-inscribe, yung mga pangalan ng mga namatay na mga doktor doon po. Saan banda ulit? Sir, ito po yung pinakaharap niya. Ito po pwede tayong gumawa ng parang wall, na dito po yung marble na wall. Pwede rin po mag-design ng tinatawag natin na yung mga mukha ng mga tao na parang artist po siya, yung tinatawag natin yung wall memorial or yung tinatawag memorabilia. Na handun po yung yung mga pwedeng painting siya or pwede siya yung tinatawag na murals. Yung mural po, Mr. President. Yung mural na yun, it will tell a story about what happened and about the heroism of our doctors and nurses and our personnel. So dito po ang tatawag po natin yan, gagawa po natin, tsaka magkakaroon po tayo ng tinatawag na pylon. Yung ginawa po natin sa Marawi, na mayroong artistic na tower, na makikita po yun, na nandun po yung mga pictures na mga at saka mga sculptors na mga na mga po natin, ng mga nurses and doctors and other yung makita natin yung faces of the COVID-19 will be remembered as inscribed doon sa na yun po, sir. So yun po ang po namin at we will involve BCDA and also the PWH and we will make it soon as possible time. Parang ginagawa namin sa modular hospital. We will do it maybe 41 days or more or less 2 months or even less than 3 months. So before Mr. President, before December po, tatapusin po namin po ito. Okay. That's good. Yun lang po, Mr. Nice. President, para po sa ating mga mga ating mga healthcare workers, ito po ang magiging parang po natin na dedication po natin sa kanilang heroism. Maraming salamat po. Okay, thank you. It's I don't know if I have the correct time. It's 12:30. We better call it a day. Next time, basta isiruin ang inyon lang, again, make a report about the funds of your agency or department, kung saan nagpunta at ano ang resulta. Whether it's ongoing or if the result is there, para makita ng tao. Yan lang naman gusto nilang malaman. Saan yung pera nila.
So yan ang para rin sa mga senador. Pero ako ulit, yung paupuin mong tao dyan na 7 hours na buti sila, makaupo sila makapasyal-pasyal. Minsan mag-uwi pa. Tanong lang ng ilang oras. Pero yung tao na ginigrill nila, mag-upo dyan mga 7 hours. Sobra ng you're getting out of bounds now. Be reasonable and also respect the needs of the human being. Pupuin mo ng 7 hours na i-grill mo, I think malilito talaga. Mawala sa kaikot-ikot ninyong tanong. Kasi ito si Gordon, abogado. Ngayon kanya cross-examination. Pero yung cross-examination niya, siya ang magsagot. And siya rin ang mahusga kung mali ba itong tao. Alam mo, totoo lang, magalit siya. Kung magalit na, wala akong pakialam sa iyo. Pero ang Pilipino, tignan ninyo ang Pilipino. Every time may flash sa TV na may hearing, siya lang mag-isa, dahan-dahan mag-alis yun. Alam mo ba, hindi mo ba nahalata yan? I mean, there's something wrong with this guy. Hindi niya nata na is talking too much. Tapos pa may ano pa sa yung para-pararap niya na English. Mabuti ka kasi siguro may ancestry mo, may lineage ka ng Amerikano. Kami dito, probinsyano, so ang English namin medyo bariya lang. But anyway, for as long as we are understood by the Filipino people, for as long as we are able to explain where the money of the people napunta, maligaya na ako. Magustuhan mo man o hindi, ayan ang totoo. Kasi wala naman kaming obligasyon. There is no obligation on us to lie. So I would be, wala kaming na magsinungaling. Kaya dito na lang kayo. Kung maniwala kayo sa kanila, sige, doon kayo. Kung maniwala kayo sa amin, di mas mabuti, makinig kayo. Total, ini-explain na ng mga sekretaris saan yung pera pumunta. Alas 12 na, kailangan na kami umuwi. Kasi hinihintay na kami ng hinihintay na. Uwi na, bye. Salamat until the next hearing.